Hi guys, kumusta po kayo? Welcome sa aking channel. For today's video, we are roaming around. So ayun, dito na kami sa labas. Medyo makulong at medyo madagim. Mukhang uulan, pero hindi naman. Ayan. Ikot-ikot lang kami, lakad-lakad. Kung saan mapadpad. Ito yung area. Oh! Andito pala yung tropa. Nakali. Si Umar. So ayan. Dadaan namin si isang tropa daw. Sasama mag-ikot-ikot. Kakatakot dito mag-vlog. Baka makablot ang aking cellphone. Ayan, oh. May mga manghablot dito ng cellphone eh. Delikado. Uulan na ngayon. Ayaw, makulimlim. Oo, malamang mamaya bubukas na yan. Ayan, kuha ka ng daw ng anahaw ba yun? Anong gagawin? Payong. Papayong, pandong ba? So, ayun, oh. Si Pugi. Ito yung padalahan ng ano dito nila Louie Latroni, oh. Ersal, Saudi Post Office. Ayan, oh. Andun yung dalawa. Alis kami. Maggagala-gala dito sa along the road. May mga shop dito ng mga cellphone, mga ano, kainan. Ayan. Ito yung area ng Al Mahajar at Television Street. Dito sa ano, Gulel. Ayan. Holding hands mo dua? Holding hands ba? Oo. Para sweet ba? Sweet. So, ayan. Oh. Ay, ito nga pala yung ano, oh, yung dito ako nagpagawa ng eyeglass, oh. Ayan, oh. Diyan to ginawa yung eyeglass ko, yung salamin sa mata. Ayun, guys, ito yung salamin na pinagawa ko yun doon. Kasi umpisa nung nag-YouTube ako, nasira yung mata ko sa pag-YouTube, pag i-edit, ng editing. Pastilan. Grabe. Lingon-lingon ako dito, baka mayroong mga hablot dito ng cellphone, delikado. Mahablot ang ating cellphone. Hindi matapos ang vlog. Yan yung ano, dalawang mag-boyfriend. Kuway! Magdalawang mag-shoota dyan! So, ayan. Papasok kami dito sa iskinitang ito. Baka ito ay may maraming mga mandidekwat dito, yari tayo. So ayan, may nag-alok sa amin ng live chicken daw. Pasok tayo dito. Nandito daw. Yun. Mga buhay na manok. Ito yun, sinabi mo? Hindi, nandun. Nathan. Ha? Ano, chicken, ano pa kisim-sim, ano, sigir. Ayan, malalaki. You're every side. Tama na. Botanic is again. Cup. Yun. Umalis kami doon. Walang nagustuhan. May pupuntahan muna kaming iba. Baka makarating kami nito sa ano, Bangalisok. Sa Gulel Point, Bangalisok. Sok ng mga Bangladesh. Parang mini market o talipapan nila doon. Mga Bangladesh. So ayun, dito kami ngayon. Kasama si Alim. Oh! Alim bay! Kaya musta? Oh. Live murgi? Dawar bas. Vlogging. Making video.
So ayun, mga beshi, mga bay, mga urago, nandito kami ngayon sa Bangalisok. Maghahanap ng mga mabibili kung ano. So, ikot-ikot lang naman kami dito. May mga isda, may mga gulay dito. So ayun, titingin-tingin muna dito ng manok sa loob. Buhay na manok ulit, titingin dyan. Andun yung dalawa kasama pumasok. So ayan, no, daming tao. Market. Talipa pa. So ayun, bibili tayo ng native na manok, yung panabong. Ayan, no. Pare, شوف هذا كم؟ 20 كم استاذ ما في؟ جيب كم استاذ؟ هذا ما في فايدة. ها؟ 200. Yan. Yan puti. Ay itim. Uy, May birthday ba? May birthday? ha? Wala ah. Kung pwede na. Pwede na? Kinsira ni. Ayaw nga eh. Kamastas mari. Itim? 18. Ate. Ismulis. Ito, malaki ito. 38 daw, dalawa. Ano? 35. Dalawa, 35. Isa pa mo. 20 ka na ito. Ayan. Binigay na. Ayan, binili namin dalawa. 35. Tama na isa? Ha? Oo. Ang natin ang kwan. Ano na tanglat? Oh, tanglat. Kamsa talatin ha? Talatin? Hamsa talatin. Guys, nakabili na kami ng native na manok. Kaya no? Panabong to. Pwede panabong dalawa. Nilagay namin sa plastic. Binutasan lang yung plastic. Oh. Oh. Nako. Mamamatay na yata. Nainitan sa plastic. Sana all. Sweet. Sana all. Buti pa sila. My forever. Yun. Sana all. Sweet. Huli pero di kulog. Sana all. Ayun mga Oragon, mga beshi. Umaambo na. Ito yung binili naming manok. Buhay siya, buhay. Native. Oh, pwede itong panabong ha. Pauwi na kami. Di na kami tumuloy doon sa bilihan ng mga electronic parts. Bumili nilang kami ng manok at papaya. Ilalaga namin tong manok. Maganda to kasi native eh. Nakaka na yung mga breeded na chicken. Kaya bumili kami ng native na manok, dalawa. Oh, buhay pa. Ayan guys, kuha kami ng daw ng malunggay oh. Ito yung Ipil-ipil yan. gamot sa bulati. Ayan, gamot yan sa bulat. Ayan oh. Hey, Oh. what happened? Lagay namin dito sa nilagang native na chicken. Pampa green. Ayan oh. Pam sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pamparam param pam. Nilaglag. Tama na yan. Oh, ayun guys. Hindi. Nakakawala pa. Ito na yung binili namin. So ito buhay pa rin. Kakatayin namin mamaya ni Mr. Oira. Mailaga. Lagyan ng papaya at malunggay. Sarap to, native. So ayan na mga guys. Magluluto na tayo ng nilagang manok, native na manok. Ayan oh. Ito yung ating papaya oh. Yun, parang tinula lang.
Lauya yung, lauya kung tawagin sa amin sa Bicol. Ayan. Wow. Ito ang lalagyan natin. At siyempre mayroong malunggay. O, di ba? So, ayun guys. Laga lang natin tong native na manok. Palalambutin. Yan. Sarap niyan. Sabaw. Native eh. Nilaga. Wow. Iyon ito na mga beshi, mga Uragon, ang aming nilagang manok. Iyan kakain na kami. So yan guys, kain na. Ayan Ayan kakain na kami. Mayroon pang daing. Wow. Yummy. Oh. That's it.